Hi mga ka-reels, ayan. So nabasa po dito sa part na to kasi pinump po nila yung post. May nakabara po kasi kaya yun, pinump po nila gamit po yung makina and then okay na naman yung poso. So let's get back to our construction topic. So ito po, hinukay po nila dyan, paglagyan po ng mga hollow blocks kasi ito pong paligid ng bahay, lalagyan po nila yan ng hollow blocks na, ayan, pero hihukayin pa nila yung ibang part doon. So natapos na din po nila itong ibang mga poste, nilagyan na rin po nila ng pangaporma para mabuhusan na rin. Yan, so marami pang proseso ang gagawin po dito, pero kahit po ganon, yan, matatapos din, basta tuloy-tuloy. At the same time, gumagawa din po sila ng dowel. Dowel daw po at ang tawag doon, yung bakal na nilalagay po dyan sa may pinaghukayan para yun po yung lagayan po nila ng mga hollow blocks. Yan. Ongoing pa po yung process. And then, as you can see, yung poso, maganda na po yung tubig na dumadaloy dyan. Yan. Isa sa pinakamahirap gawin sa isang bahay yung talagang pundasyon, pero after magawa yung pundasyon, parang magiging okay na yung lahat, parang mabilis na lang. So talagang it takes time kapag ginagawa po yung mga foundation ng bahay. So yan po, nagbebend po sila ng pangdawel nila dyan at nagkakat ng mga bakal para po sa palibot ng bahay. Yun lang po for today's video. Thank you for watching. Bye!